go oh, away oh, oh. Sa ngala ng Ama, at ng Anak, Espiritu Santo, Amen. ang pagpapala ng ating Panginoong Isu Kristo, ang pag ng Diyos sa Ma, at ang ng Espiritu Santo, naway sumayin sa inyong lahat. At sumayin rin. Aminin muna natin mga kapatid ang ating mga kasalanan upang tayong maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at, at sa inyo mga, mga kapatid. kapatid na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birhing Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyong mga kapatid na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos. Kawan tayo na mga Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panalangin tayo. Ama naming makapangyarihan ang sanlibutan ay yung binabago sa mga pagdiriwang naming ng iyong pagsagip sa tao. Umunlad nawa ang iyong sambayanan sa iyong pamanang pangmagpakailanman. At huwag, na huwag magdahop sa iyong tulong sa kasalukuyan sa pamamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magbasa sa walang hanggan. Amen. Magsipo muna po ang lahat. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Isaías. Ang sabi ng Panginoon, Ako ay lilikha, isang bagong lupat, isang bagong langit mga pangyayaring pawang lumipas na ay di na babalik. Kaya naman kayo'y dapat na magalak sa aking nilalang. Yamang nilikha ko itong Jerusalem, na ang aking pakay maging kagalakan ng mga hinirang. Ako mismo'y magagalak dahil sa Jerusalem at sa kaniyang mamamayan. Dooy walang panambitan o kaguluhan. Dooy wala ng sanggol na papanaw. Lahat ng titira roon ay mabubuhay ng matagal. Ituturing pa rin na kabataan pa ang edad sandaan. Ang hindi umabot ng gulang na ito ay pinarusahan magtatayo sila ng mga tahanang kanilang titirhan. Sa tanim na ubas ay sila ang mag-aani. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Poong sa akin nagligtas, ang dangal mo'y aking galak. Poong sa akin nagligtas, ang dangal mo'y aking galak. O Panginoon ko, sa iyong ginawa, kita'y pinupurit, ako'y iniligtas. Kaya kaaway ay dinanakuhang matuwat magalak. Mula sa libingang daigdig ng patay, hinago mo ako at muling binuhay. Ako nakasama nilang napabaon sa kailaliman. Poong sa akin nagliktas, ang dangal mo'y aking galak. Purihin ang poon, siya ay awitan ng lahat ng tapat sa mga hinirang. Iyong gunitain ang ginawa ng Diyos na banal. Ang kanyang ginawa ay alalahanin at pasalamatan. Hindi nagtatagal, yaong kanyang galit at ang kabutihan niya'y walang wakas. Ang abang may hapis at tigmak sa luha sa buong magdamag. Sa bukang liwayway ay wala ng lungkot, kapalit ay galak. Poong sa aking nagliktas, ang dangal mo'y aking galak. Kaya't ako'y dinggin, ikaw ay mahabag sa akin, o poon, ako ay pakinggan. Mahabag ka poon, ako ay dinggin mo at iyong tulungan. Nadama ko'y nagalak ng iyong hubarin ang aking panluksa. Sa pasasalamat sa iyo o poon, ay di magsasawa. Poong sa aking nagliktas, ang dangal mo'y aking galak. Magsitayo na po ang lahat. Nagpukuri kami sa iyo, Panginoon Jesu Christo. Nagpukuri kami sa iyo, Panginoon Jesu Christo. matuwid ang dapat gawin masamay iwasan natin at tayo ay bubuhayin ang Diyos ay sa sa atin siyang ating mo Rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahon yun, umalis Jesus sa Samaria at nagtungo sa Galilea sapagkat Jesus na rin ang nagsabing ang isang propeta ay hindi iginagalang sa kanyang sariling bayan. Pagdating niya sa Galilea ay mabuti ang pagtanggap sa kanya ng mga taga roon sapagkat nasa Jerusalem din sila noong pista ng Paskwa at nakita nila ang lahat ng kanyang ginawa roon. Nagpunta ulit sa Yesus sa Cana, Galilea, doon siya ginawang alak ng tubig. Doon naman ang kaparnaum ay may isang mataas na pinuno ng pamamahalaan at may sakit ang kanyang anak na lalaki. Nang mabalitaan niyang bumalik sa Yesus sa Galilea mula sa Hodea, pinapuntahan niya ito, pinakiusapan niya itong pumunta sa kaparnaum, at pagalingin ang kanyang anak na naghihingalo. Sinabi sa kanya ni Jesus, hanggat hindi kayo nakakakita ng mga palatandaan at mga kababalaghan, hindi kayo nananampalataya. Ngunit sinabi ng pinuno, tayo na po kinuo bago mamatay ang aking anak. Sumagot si Jesus, umuwi na kayo, magaling na ang inyong anak. Naniniwala ang lalaki sa salita ni Jesus at umuwi nga siya sa daan. Sa daan pa rin siya nilubog na siya ng kanyang mga alipin at sinabing magaling na ang kanyang anak. Tinanong niya sila anong oras siya gumaling. Siya po'y inibsan ng lagnat kahapong nag-alaw na ng hapon, tugon nila. Naalala ng ama na noong oras na yun, sinabi sa kanya ni Jesus, magaling na ang inyong anak siya at ang kanyang buong sambayayan ay sumasampalataya kay Jesus. Ito ang pangalawang kababalaghang ginawa ni Jesus sa Galilea pagpunta niya roon buhat sa Hodea. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsipo muna po ang lahat. Matatanda ang si Jesus na nga nagsabi, walang propetang tinanggap na kanyang sariling bayan. Ngunit sa pagkakataong ito, siya ay pumunta at maganda naman ang pagtanggap sa kanya ng mga tao dahil sa kanyang ginawa. Ito po ang ating pagnilayan. Mga kapatid, marami po sa atin na nag-aasam ng milagro kababalaghan. Ito po ay wika ng mga ebanghelista na tulad nila San Marcos, San Mateo at San Lucas. Ginagamit nila ang salitang kababalaghano milagro sa tuwing may ginawa ang ating Panginoon Kristo. Ngunit sa Ebanghelyo ni San Juan, ang ginamit naman niya ay palatandaan o science. Marami po sa atin ang humingi ng science palatandaan. Pero ating pong isipin na kung bakit tinanggap sa si Jesus ng kanyang mismong sariling bayan ay dahil nakita ang kanyang ginawa. Ibig sabihin, may perform something miracles. At kaiba naman nitong pagdulog ng isang opisyal ng pamahalaan na sa naging ngalo niyang anak na siya'y tumulog kay Jesus at sinabi lamang na Jesus na pumunta ka na, nakinig siya sa salita at naruon ang kanyang malalim na panampalataya. Dalawa po na ibig sabihin, maging ating mismong pagnanglayan sa ating mga sarili. Marami po sa atin na naghahanap ng palatandaan o sinyalis But Jesus Christ, our Lord, performs such many signs. Una po, ang milagro ay isang mapangyari na nangyari nandiyan kaagad-agad. Ang signs ay eh, meron po siyang kaakipat na pagtingin beyond what you can see at this time. Ibig sabihin, may mas malalim pa at ito yung itinutukoy sa atin ng Ebangalistang si San Juan na ating narinig ngayon. Miracles and Signs ay isang manifestasyon ng kabutihan ng Diyos. Bakit po tayo naghahalip ng signs where in fact we already receive many signs in us? Una, natulog tayo kagabi, nagising tayo kanina ng umaga. Hindi ba yon signs? nang buhay ay pinagkaloob sa atin. Pag may pinunla ang mga magsasaka, ito'y dahang-dahang tumubo. Isinit the signs or miracles na kahit wala tayong ginawa sa detalye ng bawat binhi, ito'y tumutubo. Hindi ba ito milagro? Many of us wants to have signs according to our terms not according to God's. Na ibig sabihin, bago pa po ang salita na mababasa natin na narinig, the signs of God is already in us. Pero meron pa tayong ibang hinahanap na yung ating gusto. Many times we have to evaluate our relationship with God. Kung ano yung ating pananampalataya sa Kanya, baka naman sa ating kaisipan, marami tayong dinudulog sa Diyos at ginagawa na lang natin siyang konsultant. Di po ba? Marami tayong dinudulog sa Diyos because we expect something benefits from Him. Pero hindi naman talaga natin siya mahal. Hindi ba natin naobserbahan yon? Kung mahal natin ng Diyos, Kaisa tayo sa plano ng Diyos. Pero mahal natin, most of the time, yung hinihingi natin, ibig sabihin, we love what He works more than His, being God in us. Kaya marami po sa atin, pag hindi na nakikita ang gusto nila, hinihingi nila sa Diyos, sa sabihin, wala namang nangyari sa aking mga dasal. Hindi naman ako napapakinggan. Ayawa na. Hindi na ako nagsisimba. Hindi na ako nagdadasal. Aha. Klaro, klaro. Ang gusto mo lang, the benefits that comes from God, it is not actually you love God. Dito po yung ating mga struggles. We have to check your intentions. Mahal mo ba talaga ang Diyos? O mahal mo dahil gusto mong ipagagawa sa iyo ng Diyos para sa iyo. In a sense, you become your God Himself and God what you think of is your consultant. Itong pagsunod ng opisyal ng pamahalaan na kinig lamang siya sa salita at si umuwi at nangyari ang inaasahan niya. So magkakaiba, merong naniniwala dahil gustong makita ang ginagawa ni Yesus at ito namay naniniwala sa kanyang salita kung kahit ito'y napangyari. Ibig sabihin po mga kapatid, the Word of God is already in us. We have also access. Hindi lamang po merong mga Biblia ang mababasa natin, hard copy? Meron din mababasa natin sa cellphone ang tanong, how often we read the Word of God at paniniwalaan natin sa araw-araw nating buhay. Tandaan po ninyo, bakit tayo nandito dumudulog sa Diyos? There is no other reason than His promises to us. Ang kanya mismong pangako na ibig sabihin ang kanyang salita ay mapangyari ito sa atin. So the signs that we ask, the miracles that Jesus Christ performs in the terms of the evangelist is for us to see first how we relate with our Lord Jesus Christ. Na ibig sabihin, patutunayan mong mahal mo ang Diyos at mapangyari ito sa kanyang kalooban. Hindi yung maniniwala tayo, gumawa ka muna, titingnan ko, pag hindi mo magawa, ay ayawa na. Many times, we have this attitude. Kaya nga, ang ating relasyon sa kanya, most of the time, if we try to evaluate it, it is a commercial. Pag meron akong dinudulog, Sisimbahan ko ito na ilang araw? Magnunubi na ako na ilang araw? Because you expecting something that you gain of profit. Ibig sabihin, you love most of the benefits that you can get from God. Hindi naman talaga siya ang minahal mo. secondary na lang siya. Basta ibigay mo sa akin, Panginoon. Pag ibigay mo sa akin, maniniwala ako sa iyo. But the approach of this official naniniwala siya sa salita ng Diyos at ito'y kanyang sinusunod. Ito po ang inaasaan sa atin. We believe in the Word of God that all of us have access in His Word then fulfilled it in our hearts. At isa pang napakagandang na pangyari, maging sa sambahayan na nitong opisyal na ito ay naniniwala. You see, malaki po ang epekto sa atin ng salita ng Diyos na ating pinapaniwalaan. At kung ito ay nakakahawa sa iba, mas lalo po itong napaparamdam at napaparami ang pagsunod sa ating Panginoon. Magsitayo na po ang lahat. Mga kapatid, dahil sa pagtitiwalang tuguni ng Diyos, Ama, ng buong kalugod-lugod, ang ating makahilingan kung tayo ay mananalangin sa Kanya ng may pananampalataya. Ama, pagalingin mo kami sa pamamagitan ni Jesus. Ama, pagalingin mo kami sa pamamagitan ni Jesus. Ang simbahan sa buong mundo naway maging isang simbolo ng mapagpagaling na gawain ni Kristo sa pamamagitan ng kanyang pagkalinga sa mga may karamdaman. Manalangin tayo. Ama, pagalingin mo kami sa pamamagitan ni Jesus. Ang mga doktor, nurse, at iba pang mga ngalaga sa mga may sakit, naway magpakita ng habag at kabutihan ni Jesus sa pagkalinga sa pinakamaliliit ng lipunan. Manalangin tayo. Ama, pagalingin mo kami sa pamamagitan ni Jesus. Itong kwaresma, naway maging panahon ng paghilom at pagkakasundo para sa mga pamilya at pamayanan. Manalangin tayo. Ama, pagalingin mo kami sa pamamagitan ni Jesus ang mga may sakit at nagdurusa naway makatanggap ng pagpapaginhawa at pagtataguyod mula sa kanilang pamilya, mga kaibigan at mga kapitbahay. Manalangin tayo. Ama, pagalingin mo kami sa pamamagitan ni Yesus. Ama namin na sa langit, tulungan mo kaming patuloy na magtiwala sa iyo at sumasampalataya sa nakpagpapagaling na kapangarihan ng iyong anak na gumagamot sa lahat ng aming sugat, tiniling namin ito sa pamamagitan ni Kristong aming Panginoon. Amen. Magsipo muna ang lahat. pagsunod sa utos mo Nalulugod akong labis Di masukat ang galak ko Pagkat aking ini

Magsitayo na po ang lahat. Manalangin kay mga patido, pang pagkain natin ay kalugta ng Diyos sa mga makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama manaming limikha sa pagkain namin sa iyo, kami naway makapakinabang upang sa pagkadalisay ng aming pamumuhay sa sanlibutan kami magkaroon ng pagbabago para sa buhay sa kalangitan sa pamamagitan ni Jesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Itaas Diyos sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat, ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Jesus Cristo na aming Panginoon. Sa aming kusang pagtitiis ng hirap, tinutulungan mo ang aming maitumpak ang kinamias ng pagsalungat sa pananagutang iyong inaatas sa aming pagtulad sa anak mong mahal na nagpapakasakit para sa tanan, ang pagsisikap namin iyong kinalulugdan at ang pagpapakabuti namin iyong ikinararangal. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, o sana sa kaitaasan, pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon, o sana sa kaitaasan, magsiluhod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, Kaya sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang mga kaloob na ito, upang para sa amin magiging katawan at dugo ng aming Panginoong Yeso Kristo. Bago niya pinagtiis kusang loob na maging handog, ginawa ka niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, niya, pinaghati-hati niyo na tinabot sa kanyang mga alagad at sinabi, tanggapin niyong lahat ito at kanin itong aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayun din naman nung matapos sa ngapunan, hinawakan niya ang kalis muli kaniyang pinasalamatan, ni niya ang kalis sa kanyang mga lagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inumin itong kalis ng aking dugo, nang bago at walang hanggang tipan ng aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alaala sa akin. Magsitayo na po ang lahat. Pagbunyin natin ang misteryo ng ating pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ang mga ginagawa namin ngayon ng pagkalaalas sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak, kaya tinalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami ang minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kami magkasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Amalingapin mo ang iyong simbang laganap sa buong degdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kaysa ni Francisco na aming Papa at ni Jose na aming Obispo at ng Tanang Kaparean. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay na may pag-asang silimuling mabubuhay, gandiyan ng lahat ng mga pumanaw kawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawaan mo at pagintapating kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng Mahal Maria na ina ng Diyos, ng kabiyak ng puso niyang si San Jose, kaisa ng mga apostol ni San Juan Bautista at ng lahat ng mga banal na nabuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. Maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa kaniya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo. Diyos amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpas sa walang hanggan. Amen. Sa tagubili ng nakagaling na utos sa turo na Isus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ang lakas loob. Ama namin, sumasalamit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagpapatawad namin sa nakakasala sa amin. At, at huwag, huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hiniling namin kami adya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinanadipika ng dakilang araw ng pagpapahayag, ng taga-pagligtas naming sa si Heso Kristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Heso Kristo, sinabi mo sa iyo, mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang binibigay ko sa inyo. Tunghiyan mo ang aming pananampalatay at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo magpasawalang walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumainyo rin. Magbigayin tayo ng kapayapaan sa isa't isa. Peace, peace, peace. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsiluhod po ang lahat. Narito mga kapatid, si ang Cristo ang maawaing kordero ng Diyos na nag ng mga kasalanan ng sanlibutan, mapapalad tayo na niya makibahagi sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Ipagsanggalang naman tayo ng katawan at dugo ni Kristo para sa buhay na walang hanggan. Amen. para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng amen, pagkasabi ng pari o ng lay minister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig bago umalis sa harapan ng pari o lay minister. Sumunod po tayo.

Announcement. Iniyahandog po ng Simbahan ng Quiapo ang Nazareno Medalyon. Ito po ay nagkakahalaga ng 20 pesos at mabibili sa ating Paris Finance Office. Ang Nazareno Medalyon tuwing biyernes at linggo ay mabibili rin sa mga booth o tent sa may BPI Quezon Boulevard at sa Benedict Building Ground Floor, Evangelista Street, mula alas 7 ng umaga hanggang alas 6 ng gabi. Mabibili pa rin po ang ating opisyal na imahen na Jesus Nazareno. Ang large size ay nagkakahalaga ng 2,500 pesos. Ang medium size ay 1,000 pesos. At ang small size ay 600 pesos. Ang mga ito po ay mabibili lamang sa ating Paris Finance Office. Ang mga oras po ng ating Finance Office tuwing lunes hanggang webes at sabado ay alas 8 ng umaga hanggang alas 4.45 ng hapon. Tuwing biyernes at linggo ay alas 7 ng umaga hanggang alas 6.45 ng gabi. Ang malilikom po na pondo ay gagamitin sa pagsasaayos ng ating Adoration Chapel at Baptistry. Pagkatapos ng Misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ng lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar. Tanging sa Quezon Boulevard, o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Menor at Pambansang Dambana, Nesus Nazareno. Magsitayo na po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal ang aming banala pakikinabang e siya nawang bumago at bumuhay sa amin at siya ring magpabanal at magakay sa amin sa iyong piling sa pamamagitan ni Yesu Cristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Mahal na pong Yesus na sarino, inayag mo sa pamamagitan ng cross ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo ang kahilingan ng iyong angka na nagsusumamo sa iyo. Makamtanawa nila ang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan ng may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang mga daladala nilang mga imahin at dasalan sa pamamagitan ng bindisyon na ito na way maalala nila ang mga pangako nila noon sa binyag na ikaw ang kanilang iibigin at paglingkuran bilang Panginoon magpa sa walang hanggan. Amen. At pagpalain kayo ng mga pangyarihang Diyos, Ama, Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Kumayo kayong taglay ang kapayapaan ng buong Jesus Nazareno. Salamat sa Diyos. Nuestro Padre Jesus, Nazareno, sinasamba ka namin. Pinipinto ka namin. Aral mo ang aming buhay at kaligtasan. Nuestro Padre Jesus. Nasareno, iligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mong kinamatayahan ay sa gisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre, Jesús nazareno dignarán canal nuestro padre Jesús nazareno ni nulo al ti nuestro padre Jesús Nazareno, dinarangal Narangal Kanamín. Nuestro Padre Jesús, Nazareno, ni Lulual Hati kanamin.